it's me, Steffi, and welcome to my channel! Hi guys! So, last time, tinur ko kayo kung saan kami nagstay nung pumunta kami ng Pagudpod. So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung saan at anong itsura nung pinag-stayan namin nung pumunta naman kami sa Baguio. So, guys, ready na ba kayo? Tara! Let's! Sana nagustuhan nyo yung pagtutur ko sa inyo doon sa pinagstayan namin sa Baguio. And for more video guys, just subscribe my channel, Steffi Nagpa-Chick. Ayan. Subscribe nyo lang. And see you sa next video. Bye-bye! Bye-bye!